tayong panibagong job order. Ayan guys. PTO switch, backhorn, backlight, clearance light, ignition, lucky start. Minsan di namamatay sa susi. Backlight. Lahat ng neighbor, patabi ko sa inyo. Ito yung job order natin guys. Lahat ng neighbor, A few moments later. Kasama pala guys dito ay aircon. Ayan. Yung aircon guys ay walang blower. Ang control ng aircon guys diyan ng Sinotrack. Ayan. Yung kasama yung blower, lahat ng function ng aircon. Ayan, napagana natin yung guys aircon. Nakita natin hindi nakabaon. Kagayan lang siya. Hindi siya nakabaon. Ngayon, ang ipa-findings na lang natin, yung PTO wala. Tapos, hindi namamatay sa susi. Ang alam ko ay air type ito. Magdaan ito sa hangin. Or ipa-findings natin yung review. Alright guys. Ito guys, ito yung sa backhorn, saka yung sa start. Positive yan. Lalabas siya yun. Positive. Pero pagdating dito sa unahan ay wala naman makitang putol. Walang putol. Pero system natin sa kabila. Ilaw yun. Walang ilaw. Yan, walang ilaw. Yun. Pala ang sira. Kakaroon ng backhorn yan. Laging nababasa yan ng tubig. Magkaroon na yan ng backhorn. Balik ko na sa dati. Yun. Putol yung loob. Ayan guys, pag walang positive ito, hindi ito ma-start. Kaya siguro hindi ito nawapatay sa susi. Ito guys, papunta ito sa transmission, yung sa sa selector switch. Pag walang positive yun, yung sa may transmission, hindi siya maandar. Pag yan nakarekta yung switch, pag kinabit ko to, magsasound na yung atras niya. Yun o. Gumana na. Subukan natin i-start ito mamaya. Ayun guys. Tanggalin natin yung rip pa. So wala na. Lagyan natin ng tape. Alan, masad ka? Punta ka daw muna dito sa opisina.
check na rin natin kung gagana na ang aircon. Aircon. Yung namatay. Okay na rin ang aircon, malamig na. Pala, hugot lang dito. Okay, tinanggal na natin yung jumper. Wala na yung jumper dito, inalis ko na. Original na siya, wala nang wiring. Naka-jumper. Ayan, hugo. Ito yung start niya, guys. Interval ito ng relay. Okay, importante guys, dapat may positive yung transmission. Ngayon, yung PTO na lang ang pag-alanahin natin. Baliktad baliktad ang PTO. Dapat pag inom, saka lang yung lalabas. May tanggal sigurong wire yan guys. Subukan na natin i-backhorn kung gagana na. May rayon. Walang hangin. Ganahin natin. Alright, maraming salamat sa pagtutulong. Mission accomplished. Please subscribe our channel to raise the electrician.